What is up guys, it's Merven Marata here mga repapeepz, bagong adlaw and mag-vlog na sadta. So for today's video mga repapeepz, magbuhat mi og among own version sa Dalgona Milo. Milo Dalgona. Or Milo Dalgona. So taod-taod na ni siya nga naglipan sa mga news feeds sa Facebook and karon ba jud nakagayon og buhat ani. Gi-prepare na mo mga ingredients, Milo, sugar, milk, and ice na pa sa ref kay malanay unya. Cold water. And tubig. So before we mag-start sa amuang Dalgona Milo, magpa-shoutout sa me kay na gusto magpa-shoutout. So, gilista jud ba no kay medyo dagan-dagan. Shoutout sa akong mga igagaw na si Casey, CJ ug si Cara. Ang mga tulo ka chikiting na sila kagalingon nilang channel. Money lang channel. Yana, so subscribe mo sa channel. Shout out pod kay KM. Ug napoy gusto mo pa shout out from Abu Dhabi. Shout out sa akong ante nga si Juliet Martinez Lomarda. Hi si Mote. Shout out pod kang Chacha Samson, Yeye o Ryle Gemo, kang Belinda, Nelly, Edwina Incabo, Kyle Padsky og si Lloyds. Og mga teacher po din na sa Ras Al Khaimah UAE. Na sila Laisa, Venji o Nisi or Nisi may pagbasa ni. Shout out po kay Ate Lilia nga nasa Manila. Nilang Nico o ang twins nga si Mika o si Michelle o kang Uncle Ding o kang Faith. Shout out po lastly kay Auntie Flor nga nasa Kota Kinabalu. Sister na siya ni Auntie Faith. So yan mo to. So mga repapeepz, start na ta sa ito ang Milo Dalgona. So una is atong isagol sa ning Milo. Patatas. Well, abot ng patatas ko on na bi. Simingon na nga maapila sa ingredients. So una is isagol na to ang Milo. 2 tablespoons of water. 2 tablespoons of sugar. Refined sugar. Tapos Milo. So una water na ni Babs. So i-mix na to siya tanan. Mix. Mix ang Milo, Water o sakto ba to? Mix. sugar. Di ba ito may kabisado kaya ni, so ako pa rin siyang research pa no? Sakto nga. Oh, sakto. Tapos Milo. Yeah, mix na. Aray ko. Tapos i-mix for 10 minutes. Ito siya, mahimo siyang foamy at iyahang texture. Mga pila ni ka minutes ba? 10 minutes? Mga 10 minutes ni siya i-whip or i-hand mixer. Kung magamit mo itong manual or itong yung hand whip, yan mo, medyo dugay-dugay siya. Mga 16 minutes siguro. Mahuman ang quarantine, di pa siya mo. Okay, sab kay kapoy na yung bukton. Much later. So mga repapeepz, naabtan with 10 minutes sa pagmix sa mga ingredients and sad to say, murag epic failure siya, wala to nakuha ang texture nga itong gi-expect. So what I did, nakakita man ko og Nestle cream. So mo niya akong gi-add. And then nag-try ko for 6 minutes to 7. So medyo nangani na siya. Medyo na sticky na pod gamay ang iyang texture. But dili jud siya ingon ana nga sticky. Siguro lahi jud ang texture sa Milo ug sa coffee. Mo nang wa jud nato na achieve ang texture nga ato ang expect. So nag-try ko research kanina. Nag-watch ko mga videos about Dalgona Milo. Ang ilahang gigamit kay whipped cream, gi-chilled pa nila overnight. Ang uban kay gamit jud og egg white and then ilang gi-mix, gigamit lang ang mixer para mas igamayan lagi sagol. So wala naman dito time guys nga i-overnight pa to ang Nestle cream. So medyo okay na siguro ni no. Ala oy, imno naman gyapon na.
So mga repapeepz, muna niya mo Dalgona Milo nga palpak. I-unload siya. Di-unload na. So nga nung wala may nagdalgona coffee. Una kay di siya pwedeng kape. And ikadua, pwede yung taog kape pero wala po may 3-in-1. Ang nasa mo is brewed coffee, which is I guess dili siya mga ngayon texture. So we decided nga Dalgona Milo na lang ang buhaton. So Hindi makagkape sa unang bata pa ko. Sudanan maging ako na. ngayon di mga pwede kape karon. Tiguang na. Magpalpitit mo ko siya minom kape. So kaya mi decide tilawan na to kung sa lasa ni mong palpak na Dalgona Milo. Yan mo. Ayan. Pwede na! Bye! Kababs! So, surrender si Jessica. Mabot lang. Kasi yung lami, bro. Lami mo siya. So, mga repapeepz, dire na ako tapuso na akong vlog. Thank you kayo sa pagtanaw. And, pwede rin dyan mo mag-research o glaing recipe sa Dalgona Milo. Napalpak yun ang mga pero lami gyapon. So mga repapeepz, kita-kita na po sa sunod ng vlog. Hope maka daily vlog na sud ko ani kay medyo daghan-daghan akong content nga nahuna-unaan. Ato na lang siyang i-shoot, no. So please like, comment, share and subscribe sa akong YouTube channel og i-click na po ng gamay nga bell para ma-update ka kung ako'y bagong vlog nga i-upload. Hangtod sa sunod mga repapeepz. Chill out. Peace.